Bago ko ibigay ang tamang tulong para sa lahat, kailangan ko munang tulungan ang sarili ko. I have to respect myself. I have to give the, the kind of love to myself first. Ano yung guys, Isang ganda. Dito tayo kasi ngayon sa 46th floor, dito sa station ng FABC. Hello guys, Artus Matt here and nandito tayo ngayon sa FEBC kung saan ay interview tayo later. Uh, it will be about self-love and self-care daw. So, tingnan natin kung anong mangyayari later sa ating uh, interview. Uh, I will be interviewed by Brian and his co-host. So, tingnan natin kung uh, anong kakalabasan, di <laughs> Well, this is my first ever radio interview and uh, they introduced me as A live streamer, a college instructor, and of course, a blogger. So, yes, artist Map here, and see you later for the interview. Inspiration sa Limited Monday Motivation! motivation. Yun! Ang talaga ng energy mo na. I'm so proud! <laughs> Thank you, Brian! Marunong ka ng lumaban ng energy! <laughs> <laughs> sorry, <Yeah. man>. sorry! <laughs> Yan yeah, o mga kaagapay sa pagkakataon na to, babasahin na po namin ang inyong comment at mga kaagapay asa kung may tatawag ngayong araw na ito at syempre may magte-text at the same time no. Kaya naman kaagapay, muli kayong sumagot sa aming question of the day na paano mo inaalagaan ng iyong sarili? Uulitin ko mga kaagapay, paano mo inaalagaan ang iyong sarili? Yan. Go ahead. Ano na ba ang mga makikita natin dito? Eto Go. naman. Ang sabi ni Ate Venus S. Aguinaldo. Mm -hmm. Hi po, good afternoon mga um, mga anak. Ako ay nanay na. Ang motivation ko at kung papaano ko inaalagaan mm -hmm. ang sarili ko sa pagkain ng kulay at matulog ng maaga. At pinipilit kong maging, uh, magbasa ng Bible upang mm -hmm. makagawa ako ng tama. Thank you mm -hmm. po sa inyo. Ayan ito naman ang sagot ng ating kaagapay na si Absidy Ferrer. Sabi niya sa akin... Is, eto sabi niya, inaalagaan ko ang sarili ko sa pamamagitan ng pag ng boundaries kasi naniniwala ako na nakakatulong ang boundaries to um, conscious choices kung saan natin i-spread ang time and energy natin mm -hmm. Ang sabi naman ni Christina Santeg Good PM, eat healthy foods Po, listening from radio Ayan, ito naman ang sabi ng ating kaagapay na si Wenmark, no? Sabi niya, inaalagaan niya daw yung sarili niya kapag weekend. I make sure na natutulog at nabawi ako ng pahinga. I also do socializing with my loved ones. Yes, para naman mm. hindi lang siguro puro trabaho na lang and lagi kong ginagawa. Lastly, pumibili ako ng gusto kong pagkain. Especially yung hindi ko pa natatry na kainim. Kounting spoil lang sa sarili and after... After a tiring week from school and work Ayan. ang sabi naman ni Maria Isabel Villareal Santos. Mm -hmm. Blessed BM mga taga Ayu, mm -hmm. siguro sa tamang pagkain, exercise at laging tamang pananaw sa buhay, less stress at pagandahin ang sarili gaya ko na naka-makeup kapag umaalis. pa shout <laughs> out po tal uh, sa taga JCKL family, laging nakikinig po sa inyo. God bless po. Ayan, ito naman sabi naman ni ah um, ni Carl, sabi niya kanina dun sa announcement that, arat na guys, sagod na. Good after, mga kaayu. <laughs> mm -hmm. Ayan, ako parang wala pa ako nakikitang nagme-mention ng ano, Kaya ngayon, mga, si mga kaagapay, ulitin namin na hindi po hashtag ang kailangan po namin. Ang kailangan po natin, ang batay po sa sinabi po ni Kuya James. Dapat po, sasagot po kayo sa aming question of the day. Pwede pong Facebook ito. At kailangan po natin i-explain yung sagot natin. At the same time, may mention yung kanilang Facebook page na at Save Radio Official. Ito naman ang sabi ni, Leonardo um, Canela, nag-hashtag siya dito, no? Sabi niya, di sob um, sabi niya, limitado, di sobrang sa oras ng cellphone, naka-off ang cellphone tuwing ako ay magpapahinga na sa gabi tamang masusustansyang pagkain o, oh, okay, tumaas siya. <laughs> o, oh, nakakabusog. Di naman ako nainom ng soft drinks at alak. Di rin po ako naninigarilyo. Inaayawan ko rin po yung oras ng stretching o bending bago lumabas ng CR kapag naliligo. Hanggat maaari, makapag-walking or jogging. Ikaw ba, Bri? Ano bang paraan mo in Ay. terms of pagkain? Paano mo inaalagaan yung sarili mo sa pagkain? Ang sakit lang. <laughs> Sorry. <laughs> Ang sakit lang kasi para lahat sila gusto. <laughs> ako kasi siguro yung hindi ko alam, pero masarap kumain. And, and, uh, I, alam, alam, alam ko na. Ano? Ano sagot <laughs> uh, Pero ako, no ini-spoil ko yung sarili ko dun sa gusto ko. Kasi siyempre nung bata ako, hindi ko siya kayang bilhin. Kaya feeling ko, yung paraan ko ng pag-aalaga ko sa sarili ko, ay bilhin yung mga bagay na hindi ko nabibili noon feeling ko ay na yung greatest achievements ko at yung pag-aalaga ko sa sarili ko. Ikaw ba? Paano ini spoil sarili mo? Bakit spoil? Siyempre, uh, kailangan yon Paano mini-spoil sarili mo? Um, sa sweets, siguro. Um, kumakain ako ng ice cream, ganyan. Pero, paano ko inaalagaan yung sarili ko? Um, umiiwas ako doon <laughs> sa matamis. Kasi doon na naka, nakakaraan, parang nagpatong-patong yung mga matatamis na kinakain ko. This mm -hmm. past few days. Yeah. And... Oo. <laughs> ang sumakit yung lalamunan ko. Ayun. Ang tawag doon ay? Ay, walang... Matakaw. Ay, sorry. <laughs> <laughs> Ayan, pero no, sa pagkakataon na to, Angelica, no, atin ng ang mm -hmm. ipapakilala ang ating guest sa so, talaga namang Actually, ito, ang onting trivia lang sa kanya. Friend, ano ka siya? Virtual friend ko siya nung una dahil mm -hmm. magpapasalamat ako, syempre, sa aking leader na si Kuya Erwin Ortiz. sa talaga namang inintroduce sa akin ang pagkukumo na to. Sige, mm -hmm. sino ba siya, Angelica? Go ahead. Ayan, isa siyang graduate ng Bachelor of Science in Architecture, Technological Institute of the Philippines sa Manila Campus. At yun, no? at the same time siya po ay nagtapos ng Diploma in Urban and Regional Planning sa University of the Philippines, Diliman. Currently taking up Master of Arts in Urban and Regional Planning sa University of the Philippines sa Diliman. Ang talino nito, ramdam ko, no? <laughs> <laughs> at the same time, no, siya po ay board member ng Happy Events. At online streamer din siya sa Kumu livestream community. Di ba gusto mo mag-Kumu? Mamaya sabihin niya kung paano. Ay, sa backstage na lang. <laughs> <laughs> At the same time, kaagapay na siya po ay part-time college faculty ng De La Salle. Mm, ah, a full time, ng full time na daw pala. Sabi niya siya po ay full time college faculty ng De La Salle College of St. Benilde. Walang iba mga kaagapay, pinapakilala ko na po si Mr. Matthew Sanchez Chua o Ano ang um, chuwa Chua. Chua, ayun. Yes. Chua. So, Good afternoon, Kuya. Yes, good afternoon. Nagulat ako kasi may binigay ako sa iyo na kokonti lang nakaalaman pero biglang <laughs> oh, kompleto. <as> ba? <laughs> <laughs> Tapos 'yun pala 'yung sa FB no kasi hindi mm. ko hindi ko uh, hindi ko na-update. So, um, hindi updated. Pero full-time ako sa uh, full deresa. Uh, kaya nagulat ako baka mamaya andun pa yung mga sa ibang school. <laughs> <laughs> mamaya sabi oh, oh. eh, nila, di ba full-time ka? Ba't ka nagtuturo sa iba? Hindi na po ah. Nililinaw ko lang po. Baka mamaya maging <laughs> pahamak niyo pa ako. <laughs> Ayan sige kuya, bago tayo magsimula sa ating kwentuhan, bati ka muna sa ating mga kaagapay. Yes, um, good afternoon po mga kaagapay. Uh, Kaagapay ako Ayan. po si Matthew Sanchez Chua, Architect and Environmental Planner and of course ay kilala sa Kumu at sa lahat ng socials ko lalo sa aking blog na Artist Map. Ayan, go ahead ang Ano bang itatanong mo sa kanya? Eh syempre, unang-unang <laughs> tanong. eh, Tatanungin mo natin sa kanya kung anong pananaw niya doon sa ating question of the day na paano mo po inaalagaan ang sarili mo? Okay. So, Napaka-importante niyan kasi mm -hmm. nga naman, uh, kailangan na kailangan natin ngayon. Yan. Especially nung na nangyari yung pandemic, di ba? Talagang ang daming nagkaroon ng effect sa atin noong pandemic. Aminin man natin sa hindi or na-diagnose man tayo o hindi. Alam natin na uh, most likely merong mga effects sa atin. Like for example, sa akin, yung effect noon, ang pinaka-effect noon is... Um, Uh, nagiging makalimutin na ako. <laughs> Kasi, di ba, noong 2020, talagang uh, nandun lang ako sa kwarto ko. Mm. Tapos, ang dami pang mga uh, 20 uh, 40... More than a day na lockdown kasi taga Maynila ako. So, 'di ba, nanguna sila sa mga pa-lockdown and all. Tapos ang init-init, tapos nagkaka brown out and all. Tapos basta ang daming mga ano. Eh. So, we really have to uh, take good care of our, uh, ourselves, especially nung time nayon Ang na nakita kong paraan kasi nga mag-isa ako mm -hmm. sa kwarto ko ay 'yung uh, mag-YouTube So doon ko talaga kasi hindi naman ako mahilig mag-YouTuber eh, or manood sa YouTube pero nung time na yon uh, nag na, nanonood ako ng mga sila Lloyd Cadena ni oh. niya Ana Guerrero oh. mm -hmm. something like that Mimi mm -hmm. para maging kahit pa, paano maalagaan ko yung mental health ko kasi nga di ba uh, merong ano kasi merong uh, isolation na nangyayari yes. tapos ang daming nagaganap tapos uh, pag naglakad ka papunta sa may um, sa mall para bumili or sa may grocery makikita mo yung mga jeepney drivers uh, nanghihingi na and something like that ba? Diba? ang daming mga so yun doon uh, halos 24 hours talagang youtube naka-on uh, although masama ba diba? masama yung ganon uh, kapag inaraw pero during that time that was may ano eh may uh, vent out uh, yeah that was my tool uh, nanonood ako ng mga wellness na mga sounds and all para lang din at least maalagaan ko sa... Tapos ang daming news pa dahil nga taga Iloilo ako. So parang uh, yung mga dating na uy uh, namatay yung tuta ko, something like that. So ang daming mga Diba? so I really have to mm -hmm. take good care of myself kasi wala namang akong ibang aasahan kundi ako lang mm -hmm. Mm -hmm. napaka ganun no, I mean yun mga kaagapay baka kasi akala nila yung mga tao nandirito rin sa station ay okay din tayo pero madami talaga din tayo pinagdaanan iba iba man yung naging perspektibo ng pahina natin pero it doesn't mean na mas masuti di pinagdaanan ko kaysa sa iyo walang magaganap na ganun dito Parang walang pataasan ng ano ng ihi kumbaga so mm -hmm. pero at the same time kuya no syempre um, we are talking about dito kung paano pangalagaan yung sarili yung self care natin and self love at the same time pero focus tayo kuya dito sa self care muna so kuya may tama bang paraan sa pangangalaga ng sarili like ako like for example ako for me ang ito ay to ay perspektibo ko na ang pangangalaga ko sa sarili ko ay matulog ko hanggang kailan ko gusto. So, may tama bang paraan upang alagaan yung With great rin? power comes great responsibility. Uh, sa hindi siya nakakasama sa atin? Mm -hmm. Kasi may sinasabi like for example kanina si si Angelica no, sabi mm -hmm. niya na bakit spoil parang ganon. Mm -hmm. So something like that. So as long as para sa iyo ay hindi siya nakakasama sa sarili mo, mm -hmm hangga uh, uh, kasi 'di ba pag sinasabi kapag sobra ay masama na mm -hmm. pero kung itong sobra na to hindi din kasi natin ma-quantify ito base sa per, sa sa parang one size fit o, fits all na parang uy mm -hmm. uh, pwedeng sa akin sobra na pero kay Angelica hindi pa o kaya kay Brian, lalo hindi pa <laughs> <laughs> sakit na 'di ba 'yung pamantayan sa iba 'di ba 'di ba so as long as uh, it will make us happy and at the same time it will benefit us then go for it as long as hindi siya nakakasama pa Well, gawin natin ito. Ah, uh, pwede mm -hmm. itong uh, pwedeng kunwari. Eh. Kasi like for example, madami tayong mga issues din no sa pag, pagdating sa health. Kailangan konti lang yung sweets. meron naman kailangan sobrahan yung sweets kasi kailangan niya mm -hmm. di ba? So hindi ang pinakaano ano talaga, uh, katulad na ng sinabi mo kanina na iba-iba uh, tayo ng problema, mas malaki yung problema ko sa or hindi, something like that. It doesn't have to be na parang kailangan i-compare mo sa lahat kasi nga iba-iba tayo ng iba-iba um, mm -hmm. tayo ng journey iba't iba-iba yung ating uh, uh, personality, iba-iba yung needs natin, iba-iba yung wants natin. At as long as yun na nga no, uh, as long as it is for your well-being, mm -hmm. then do it. Do uh, you do you, 'di ba? Opo. Um Sir Matthew, um sa gaano po yung extent nung pwede kang magsabi na ng no? kasi usually po, di ba? Um, example ka lang po yung sa friend ko. Kapag ka daw po siya ay umiinom na ng maraming kape sa isang araw, yung kalahati ng mukha niya is parang na bumabagsak na. And the next day, pag tinulog niya, okay na ulit siya. So, paano po kaya hanggang, hanggang saan po kaya siya hanggang saan po kaya yung extent na, na magno know na siya ng that certain na pangyayari. Okay, it's more on boundaries, no? Yes. Kailan ka titigil? Uh -huh. Kapag naramdaman mo na, na may something na sa katawan mo, kasi we really have to listen to our bodies, di ba? Mm -hmm. Hindi pwede nga, uh, well, hit tayo sa ibang tao, uh, pero kahit paano bigyan natin ng tamang pag-alaga yung sarili natin. Uh -huh. At huwag tayo magpakamanhid Kapag may sinasabi na yung katawan natin ay um, makinig tayo. <laughs> <Next story. laughs> so 'yon, no? Uh like for example, ako ay mahilig ako sa soft drinks especially in Manila. Kapag nandito ako sa Maynila kasi nga, sorry um, din sa Maynila. <laughs> hindi hindi kasi nga yun yung pinakamadaling access sa akin. Mm, tsaka mabilis Tsaka init-init, 'di ba? pero pero right now ay hangga't maari, uh, I go the extra mile, uh, pumunta kahit malayo yung kailangan lakarin para bumili ng pineapple juice or kalamansi I have to ano no kasi nga ramdam ko na yung acid sa katawan ko. Ooh, <laughs> diba? So parang yung, bound, uh, yung mga boundaries and limitations talaga yan talaga yung talagang magbibigay sa atin ng alam mo yun, ng kalinawa, no, okay, kailangan mo ng pakinggan. Kasi minsan, ano eh, meron tayong tinatawag na hindi kailangan ko magawa to Even in work, di ba? Mm -hmm. Minsan, ako, ako yung tipo ng taong hirap ako mag -no, kasi feeling ko, kangangailangan ng tao ng tulong ko. Mm -hmm. And, syempre kuya, sa pagtagal-tagal ng panahon, yung self-care kasi di ba pag sinabi natin self-care ibig sabihin ililess natin yung boundaries And at the same time, gagawin natin yung mga bagay na tayo muna, wala muna ng ibang tao. And at the same time, maaalagaan mo yung inner peace mo. Pero kuya, bakit yung iba, ang turing nila sa self-care ay pagiging selfish or pagiging self-centered? Eh, ako kasi kuya, sobrang hirap na hirap akong mag-know. As in, feeling ko kapag nag-know ako, every time that I said no, feeling ko hindi ko nagagawa yung duty ko as a friend or as a coworker. Do you think ba kuya ang pagiging self-centered ba ay ang ibig sabihin ba nito ay nagno -no, ay ay sa ang selfish o self-centered ka ng tao? Okay, uh pagiging self-care no kasi mm -hmm. self-centered din. Mm -hmm. <laughs> Pero just to ano na. No. Uh, pasok na rin natin yung self-love. So, mm -hmm. uh, usually sinasabi kapag nagse-self-love ka ay selfish ka. Pero unang-una ano ba yung selfish? Kailangan muna na alamin natin? Mm -hmm. Uh may kinuha ba ako sa iyo para sabihan mo ako ng selfish? Meron ba akong uh, ginamit ba kita? Inagrabyado inagrabiyado kita? o kaya ay um nag take advantage ba ako sa kabaitan mo or something like that. Mm -hmm. So yun, uh, ma ano kasi, uh, mahilig kasi tayo sa branding no na tipong ito nga self-care or self-love ay sasabihin natin, uy, ang damot niyan, ang uh, selfish yan, mm -hmm. di ba? Uh, when it comes to self-love kasi, eto yung parang pananaw ko no, na tipong kailangan kong mahalin ang sarili ko, kailangan ko alagaan yung sarili ko because If I do so, meron itong kalakip, uh, kalakip na impact later on kasi. Mm -hmm. uh, hindi pwede na, for example, uh, sinabi nyo kanina that I am a board member or, or a volunteer, no? Mas maganda kasi yung volunteer, ha? Mm -hmm. uh, I'm a volunteer of UHAP Events. It's a kids' foundation. Mm -hmm. um Hindi sa lahat ng panahon ay um, kailangan uh, talagang andun ako kasi nga, kailangan ko rin ng time to take a break and to um take good care of myself para mm -hmm. naman nang sa gayon ay... Uh, mapunan ko ulit yung energy na kailangan ko para ibigay ko ulit para, mm. de ba, kapag nandun ako, kailangan kasi all out energy. Kailangan uh, ipakita ko sa mga kids na to na, uy, this is it. Uh, masaya tayo and all. Kailangan sa volunteers then and all. So, hands on and stuff. Tapos, mm -hmm. may mga times pa kasi sa, sa ano, no. Kapag, may times kasi na sobrang dami ng event namin sa isang araw. So, hiwa-hiwalay kami as a, as a core group. And, um, uh, kanya-kanyang toka ng, ano, no. Kanya-kanyang toka ng sino yung sa food, sino yung sa hosting, and you usually nag host din ako tapos yun so kailangan ko rin na i-recharge ang sarili ko di ba mm -hmm. so ibig sabihin for me um self love is something to do with me taking good care of myself because i myself deserve this no i uh, deserve ito ng katawan ko and at the same time para makatulong ulit ako uh, di ba na mo ang favorite kong kanta is uh, save uh, save myself uh kay... ano? nakalimutan ko bigla no lagi ko nakakalimutan yo yung, uh, yung kantang yon na it's about self love mm -hmm. um, kasi nga tawag dito ang parang pinaka premise nito katulad din to sa ano no katulad din nito sa eroplano di ba sabi kapag bumaba yung mask uh, bago mo lagyan yung iba lagyan mo muna sarili mo bakit kasi ikaw yung may kakayanan na lagyan yung sarili mo kasi once na malagyan mo yung sarili mo, pwede ka nang tumulong sa iba para lagyan yung mask, uh, lagyan sila ng mask. So ganun din to. So kung sakaling may kinuha ako, like for example, ay uh, ginawa ko ng vision na parang, "Uy, kukuha ako ng madami kasi nga uh, kailangan ko unahin sarili ko." Uh, tapos, without minding yung everyone na, uy, there is um enough food for everyone. Pero, kinuha mm -hmm. ko pa rin to. Kasi, yun yung pagiging selfish ko. Pero, kapag uh, sakaling nga, uh, kailangan ko ng, eto, kasi nga kanina, we talked about na iba-iba tayo ng certain na dami na kailangan, no? So, sasabihin ko, uh, ako muna kakain. Or, uh, kasi ako ay magdadala pa ng food para ihatid pa sa iba. So, that's about, ano, uh, that's about, um, self love and at the same time uh, taking good care of yourself kasi nga malayo pa yung ita-travel mo hindi naman pwede na uh, gagasgasin or ano tawag dito um sisirain mo yung sarili mo just to be ano no uh, just to be a savior to everyone kasi may mga times din naman na parang uh, napupunta tayo sa mga ganong panahon na parang uy gusto ko ano ako savior or something like that mm -hmm sa decision makings pa din no makikita mo po talaga yung self care sa mga decision na gagawin mo kasi kung gagawin mo yan okay ba ako or kung hindi ko naman gagawin paano naman sila diba it's a it's a matter of decision pero sir uh, Matthew Um in terms in terms nga po dun sa self care dapat po ba na matuto ang isang tao like parang umaten sa mga seminars or umaten sa mga magagandang yung mga informational self -improvement. na mm. oh po, self improvement kailangan kailangan din kasi nga mm. diba learning ang sinasabi dito yung learning starts from cradle to grave hanggat nabubuhay tayo, kailangan natututo tayo. Exactly. Tapos ang dami ng mga seminars na self-improvement, so hindi lang naban siya about sa self-improvement mo and uh, para lumawak yung kaalaman mo, it's for you to really, ano no, it's for you to, uh, your body or yourself deserves that. Kasi hindi pwedeng napag-iwanan din tayo. And of course, kung yan ay makakatulong para naman ay uh, ma maging okay yung sarili mo then go for it mm -hmm. di ba konting oras lang naman yan lalo ang dami naman online na pwedeng pag uh, kung may work ka tapos meron namang online at sa sa work nyo ay pwedeng namang uh, may pinapakinggan ka habang nag work as long as hindi siya nakakasira sa work mo or nakakaabala sa work mo then go for it di ba pwedeng din naman yun mm -hmm. Konting oras lang naman yun para sa sarili mo din naman mm -hmm. ang, ang sakit lang nung reality no yung word na kaunting oras lang ayun yung masakit na reality sa ating mga tao na pagbigyan mo yung sarili mo ng kaunting panahon. Pero, ang, di ba dapat bigyan mo yung sarili mo ng mahabang panahon? Hindi kaunting panahon. Kasi, dapat nating malaman dito na walang sino man ang taong higit na kaya makapag-alaga ng sarili mo, kundi ikaw lang. Yes. Kaya naman, ang sad point ng talaga dito is, yun, um, siguro sa mga taon tulad ko na, na, na mahirap magnuno. siguro yun yung sad reality na talagang less talaga yung pakikare natin sa sarili natin. Kasi dumarating sa point talaga na gusto natin unahin yung iba. Siguro hindi hindi tayo being a superhero. Pero gusto ako kasi um, gusto ko talaga maging part ng change. Kaya, kaya kung hanggat kaya kong gawin lahat, go, sige, yes tayo ng yes dyan. Pero anyway, no, kuya, sige, kuya, sa iyong palagay mismo, bakit mahalaga tong self-care na to na nauunawaan natin hanggat kabataan hanggang young pro pa tayo, dapat nauunawaan na natin. Ano ba tong gaano ba siya kahalaga kung ikaw ay isang young professional na? Okay. Kasi nga naman, 'di ba? Sinasabi nga na hangga't bata, kailangan alam mo na kasi nga mas grabe yung energy mo doon, mas madami kang time doon. Mm -hmm. Na katulad din yan sa sinasabi na kailangan hanggat bata ka ay eh, mag-travel ka na. Kasi kapag uh, matanda ka na, konti na lang yung energy mo tapos eh, hindi mo na siya ganun ka na appreciate and all. Mm -hmm. So, eto, ganun din naman to na hanggat, uh, hanggat sa maagang panahon ay eh, kailangan ay eh, i-practice na ito kasi nga naman at the long run, makikita din natin dapat or na picture out na rin natin or na, i-visualize na rin natin what will happen to us. Mm -hmm. Diba? Sabi nga, be, begin at the end in mind. So kung sa tingin natin, gusto natin na tatanda tayong uh, sakitin and all, then sige, uh, gawin natin lahat ng mga gusto natin na happy happy lang kahit na nasisira na yung katawan natin and such. Pero kung gusto natin uh, tumagal pa o nakikita natin yung um, ang sarili natin. Wow, so ito, <laughs> <laughs> Nakikita natin sarili natin that we are mm -hmm. aging gracefully and mm -hmm. of course, nagingi-inspiration sa lahat. Kung yun naman ang gusto natin, no na tipong uh, uh, gusto natin na maging inspiration, mm -hmm. inspiration mm -hmm. unlimited and such. So, di ba? Uh, gawin natin yung mga dapat natin gawin na tama para naman sa uh, ikabubuti ng ating uh, future self. Di ba nga? Pwede naman tayo na, pwede namang maging hero tayo ng ating future self. Ah, ang cute na no. Pwede naman tayo maging hero ng ating future self. Ito, ito kuya, dagdag ko na lang din. So, nadagdag mo kasi kuya nga na parang alagaan yung sarili. Dapat ito yung gawin mo sa sarili mo. Kung baga, parang, um, totoo naman yun eh, na parang kailangan mo talagang alagaan yung sarili mo dahil wala talagang makakapag-alaga niya. Kasi pag dumating yung pagkakataon na wala na, tapos na, yun na yung mangyayari. Pero kuya, ang tanong ko sa'yo, meron bang right time to parang alagaan yung sarili mo? At ang tanong dito is kung merong right time. Meron bang right time na alagaan yung sarili palagi? By all means, kasi dapat everyday talaga ina inaalagaan natin yung sarili natin. Eh. What, dapat maging aware tayo at maging conscious tayo sa lahat ng ginagawa natin. eto ba makakabuti sa atin? So, sabi nga ni Angelican kanina, it's something to do with choices pa rin. So, ah... Uh, dadaanin ba tayo sa peer pressure na, uy, ang KJ mo naman, sige na, ngayon lang naman to eh, o kaya naman something like that, Natipong, tipong, uy, sige, I will adhere to to everybody na kasi KJ ako or something like that. So, yun na lang. Sige, um, uh, magsaya tayo and all, gawin natin to. Pero at the same time, ay uh, nakakalimutan ko na yung sarili ko or nakakompromise ko na yung sarili ko. So, even though naman na hindi kailangan na itag siya na self-care na lagi, uy, self-care ganito yung oras, self-care ko to or something like that. Even though naglalakad lang tayo, dapat conscious tayo sa sarili natin, mm -hmm. ba? Diba? Uh, conscious tayo na ayaw nating ma and all. Kasi alam natin na kapag na tayo, may hindi siya okay para sa atin, mm -hmm. ba? Diba? So, uh, self-care or self-love should be every day, every hour, every minute. Nais ka makita. <laughs> <laughs> Stupid na pala to. No? <laughs> Ayun, sige, um, para sa huling pagkakataon, kuya, sige, um, since nga, naintindihan na natin lahat kung gaano kahalaga sa si self-care, hindi siya kadamutan, hindi siya yung ito yung magbibigay sa sa'yo ng kalungkutan or something so on. Or, ito yung sa sa'yo na para manumbalik ka dun sa mindset mo na, okay, this time, it's good. Sige, kuya, ano ba yung maipapayo mo sa mga young professionals at mga kabataan patungkol dito sa self-care na to. Okay, unang-una sa lahat, uh, don't be guilty kapag nagsa-self-love or nagsa-self-care kasi nga naman, um, this is about you, di ba? Um, kailangan mong unahin ang sarili mo hindi dahil gusto mong mag-agrab uh, mang-agrabyado hindi dahil gusto mong uh, manggamit ng ibang tao mm -hmm. kasi yun ang selfish at ang uh, ito unahin mo sarili mo ba, dahil alam mo na mas madami ka pang magagawa para sa iba later on um, kailangan mong uh, mag-self care kasi nga naman ay uh, you really have to be aware na tumatanda ka na rin Um, kailangan mo na ring uh, isa isip na time moves on so ibig sabihin papunta ka na doon or um syempre later on sinasabi nga ni Brian or ni Angelica kanina na talaga na mga uh, hindi mo dapat inaasahan ng sarili mo sa iba or hangga't maaari parang ganito lang to no uh, la kasi i started uh, doing my live stream on, on Kumu um, naka lang tapos nagsasabi lang ako ng mga affirmation no na tipong you are loved, you are beautiful, you are um you are intelligent and so on. Ang sinasabi ko lagi kasi sa kanila is that um you cannot expect others to love you if you yourself don't love yourself. You you cannot expect others to uh believe in your dreams if you alone cannot believe in yourself alone nakaya mo siya. So ganun ang lagi kong sinasabi no. Na sinasabi then na you cannot give what you don't have. So I cannot um love you for now dahil kulang pa ako ng uh, pagmamahal sa sarili ko. Bago ko ibigay yung tamang pagmamahal para sa lahat. Sa uh, bago ko ibigay ang tamang tulong para sa lahat. Kailangan ko muna tulungan ang sarili ko. I have to respect myself. I have to give the the kind of love to myself first. 'di ba? Kasi mahilig kasi tayo sa mga ano, no? Mahilig tayo sa mga sinasabi na ano tawag dito na uh, hinahanap ko pa yung kokompleto sa buhay ko. <laughs> hinahanap ko pa yung missing piece ko or you complete me. Pero bakit? Hindi, hindi ba tayo kumpleto nung pinanganak tayo? Hindi ba tayo kumpleto bago natin sila nakilala? So, kung sakali mga may pinagdaanan ka bago ka magmahal ng iba, ay, kasi yung iba talagang pagkatapos ng break up hanap ulit. Kasi nga, kailangan nila ng taga-kumpleto sa kanila kasi may nabawas sa kanila. Pero no, uh, you, you have to know that ikaw lang din ang makakapagkumpleto muna sa sarili mo. ba diba? And you cannot expect others to love you if you yourself don't love yourself. Oh. Noted po lahat. Yan. Bakit na pabo? <laughs> bakit na pabuntong hindi ka kajan? <laughs> Yan makakaagapay eh, no. Sa pagkakataon na to, mo po ang ating oras. Pero naniniwala ako na madami tayong natutunan. Mm -hmm. At madami talaga tayong mahalin. Makaya natin magmahal, pero ang higit dito ay dapat ating mahalin yung sarili natin ikaw, ano bang natutunan mo din, Angelica? Ayun na nga. Bilang napabuntong hininga tayo, ay ang aking uh, take away ay, yes, don't be guilty. Unahin ang sarili. Then, syempre, yung attend seminars or yung mga mm. ano. Tapos, uh, listen to your bodies. Mm -hmm. Sabi niya kanina. At, na totoo lahat ngayon. Um, totoo lahat ngayon. And, syempre, yung love yourself. Ako no, ang pinaka natutunan ko dito no na yung pagmamahal sa sarili kailanman hindi siya kadamutan. At yung pagmamahal sa sarili mo higit sa lahat, hindi siya form ng alam mo yon na pagiging self-centered, kundi ito yung form kung gaano mo bibigyan ng pagkakataon yung sarili mo na muling bumawi. Kasi after tong bawi na to, yung Panginoon yung magmamahal sa iyo. And at the same time, um, yung Panginoong Heso Kristo natin yung magbibigay ng kapahingahan, yung ka, alam mo yon yung kapahinga na hindi mo makahanap dito sa lupa nito. Kaya naman yung pagmamahal sa sarili hindi lang siya dapat sa sarili mo. I-share mo din siya pero totoo yung sinabi ni Kuya Mata na hindi kailanman hindi mo kaya magbigay kapag ikaw yung mismo ay kulang. Cool Oo, yung ano pero sana this time no. Ikaw naman, this time, mas pakinggan mo naman yung sarili mo and this time, para naman sa'yo yung mga ginagawa mo. Yes, ako, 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 mga kaagapay no, bitin na naman po yung oras natin pero ramdam ko <laughs> pwede pang mag-part to <laughs> sa susunod yeah, na linggo natin. Pero bago yan no, mga kaagapay no, uh, meron lang po tayong onting anunsyo ukol po dito sa ating Luksang Kalatas. Nagpapabigay po ng mensahe po ang ating Himpilang Far East Broadcasting Company Philippines para po ito sa kay pastor Mike Lacanilaw para po sa kanyang um week po so magaganap po ito sa apat na araw po ito po ay gaganapin po sa Tuesday po ng February 13 Wednesday um Tuesday and Wednesday po ng February 14 ang kanya pong week ay ating masasaksihan po sa Green Hills Christian Fellowship dito po yan sa Ortigas Center mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi po pagdating naman po ng Thursday ito po ay February 15 um, siya naman po ay ating masasaksihan po o makikita po sa St. Peter Chapel sa Sukat, Paranaque. Ang kanya pong week viewing ay alas 4 ng hapo hanggang alas 11 ng gabi. At para naman po sa huling araw po niya, para po sa kanyang week ay, ito po ay sa araw ng Friday, 10 a.m. po ng February 16 sa St. Peter Chapel ng Sukat, Paranaque yun po mga kaagapay no so muli um, kuya mat maraming salamat dahil pinaunla kayo po ang aming himpila na tang aming programang inspirations unlimited ay naniniwala ako more inspirations to ka pero yes. mga kaagapay no muli nagpapasalamat tayo kay kuya Matthew sa pagbibigay um, ng Thank you oras po. sa amin. <laughs> So Welcome. magpapaalam na tayo Angelica, kailangan na natin magpaalam Dahil <laughs> malapit ang magtapos Ang ating programa, pero mga kaagapay Magtatapos man po ang ating programa Pero hindi po magtatapos ang pagbibigay Po natin ng inspirasyon At ng motivation po sa ating mga Kababayang kabataan at young professionals Na mm. mahalin ang sarili Higit kanino man, muli mga kaagapay Ako po si Brian De La Cruz Pero wait, eh syempre bago tayo magpaalam Salamat muna mm -hmm. sa ating mga nakasama Sa production side, mula sa ating production production technician uh, na si Kuya Reggie Villena at sa ating RTV uh, supervisor na si Ma'am Aileen Valdez. Mm -hmm. And siyempre kasama rin natin ang ating mga engineering and Tech people. Marami pong salamat at uh, maraming salamat sa inyo mga kaagapay na sumama sa amin dito sa Inspirations Unlimited. Muli po ako po si Angelica Kalayag at ito po ang Inspirations, Inspirations Unlimited. Unlimited. Hi. Ay, ay natatapos na nga 'yung interview dito sa FEBC um Inspirations Unlimited with Brian and Angelica. So galing, grabe. Ang bilis lang ng oras, no. Pero ang galing, ang dami nilang takeaways. <laughs> More than ano, no, parang 20 minutes almost 'yung interview, but isang oras sa lagay buong program. <laughs> <laughs> so I hope I i-review ko rin yung palabas. Pwede ba i-review yun? Oo, oh, okay. so, sige, i-review mo. <laughs> Tapos tingnan ko kung tama ba mo fix sa bigko. Pero, galing, guys. Nice. Uh, it's a nice experience. So thank you so much Dalawang to, for giving thank me the you. the opportunity to to be interviewed here no. And to for me to share my advocacy at the same time. Hindi naman siya yung parang mm. very very vocal ako na advocacy. Eh. Pero uh, doon ako nag-start sa Kumu eh, yung pagsasabi ng mga self-affirmations and yeah. such. Ayan. So, any anything to say? <laughs> Ayan. So, mga kaagapay, you no? at sa mga listeners ni Kuya Matt, so, abangan nyo po ang programang Inspirations Unlimited. Siyempre, lalo na sa Monday Motivation. Ito ay every Monday, kasama ko si... Angelica Kalay po. Ay, Ayan. Ayan. nyo po ang Inspirations Unlimited every Monday. Ayan. Yeah. Kaya, ano, um, tune in na kayo sa 702 DZAS and ngayon mga kagapay you natin know, 3:30 to 4:30 kami. Pa pa tatakbo kayo lagi sa question of the day.